Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang at napadaan ka sa aking channel, isubscribe mo na yan para lagi kang updated sa aking mga YouTube videos. Hey guys, welcome back again. May mga nagtatanong sa akin, bakit daw ang mga YouTube videos nila guys hindi daw nakikita sa YouTube search sa may tab? Alamin natin kung bakit nga ba at paano natin masusolusyonan ang ganyang problema ng ating mga kapwa YouTuber na maliliit. So guys, una sa lahat, punta tayo sa YouTube Studio guys, sa Google Chrome desktop site. Then hanapin natin sa baba yung settings. Yan. Then click natin yan guys. And then pupunta siya dito sa settings. So guys, may makikita tayong general, channel, upload default, permission, community. Ang pindutin natin channel, makikita ninyo guys, may name ng channel, country. Ibaba nyo lang guys, makikita nyo yung mga keywords. Makikita nyo yung keywords, diba? Yan. Makikita ninyo guys, lahat ng keywords dyan, title ng video ko, dyan ko nilagay. Lahat ng mga related sa mga topic ng video ko guys, diyan ko nilagay lahat para madali siyang ma-reach ng mga tao o mga viewers natin. Dapat guys, tadtarin nyo yan. Actually kulang pa yan, tatadtarin ko pa yan para mas lalo siyang ma-reach ng mga viewers at makatulong sa mga taong naghahanap ng mga katanungan nila sa kanilang isip. So guys, pag nag-upload tayo, dapat sineset up natin yung category ng ating videos para sa ganon madali siyang mahanay kung saan siya dapat na-assign, kung anong category yung video mo. Hindi yan tulad ni Facebook guys na pagka nilagyan mo ng caption, okay na. Sa YouTube guys, marami pang settings na pwede mo pong pag-aralan na hindi natin alam kung saan ba ang mga iba't ibang settings nito. So guys, ipapakita ko. Ito na. Guys, bago kayo mag-upload, dapat alamin niyo yung category ng mga video nyo guys. So nandiyan lahat ng mga category. Hanapin nyo dyan kung ano yung category ng pinaka main topic nyo. Ako kasi guys, more on tutorial, ang nilalagay ko is how to and style para madali siyang makaka-accommodate ng mga viewers. So yun guys, nakita nyo na ang mga proper categories. Ngayon naman, ipapakita ko yung mga proper taggings. Guys, take note lang po reminders lang po. Lahat ng tags na ilalagay ninyo sa videos nyo guys, dapat related mismo sa topic ng inyong video title, para sa ganun guys search siya ng mga viewers natin at madali siyang mare-recommend ni YouTube sa ating mga viewers. Napakalaking bagay ng ating YouTube settings at tags sa ating mga videos guys para matulungan tayo dumami ang viewers natin. Guys, tandaan natin guys, sa umpisa lang mahirap. Nakalito ang isang bagay kapag hindi natin kabisado ang pasikot-sikot sa ating YouTube channel. So guys, ipapakita ko ang proper tagging. So guys, gaya nito guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ba ako naglalagay ng tags sa aking YouTube videos. Yun guys, nakikita nyo ang dami. Yan. So guys, ngayon gagawin ko, magre-research ako
search ko yung video ko guys, dali siyang ma-search. Dahil nga naka-proper tags, dali siyang mahanap. So guys, natatapos na tayo sa aking mabilisang tutorial. Kung nagustuhan mo yung video na ito guys, please don't forget to subscribe and like para lagi kang updated sa aking mga future videos. So guys, hanggang dito na lang. See you next vlog. Paalam.